Ang gender pala ng baby guys is mga nanggugulang lang kami dati, ngayon magulang ako. Shucks! Hey everyone! Pregnancy update na naman po. Welcome to another vlog. I don't even know if I'm gonna upload this video, but I just wanna document this journey of my life right now that I'm pregnant. First pregnancy. Ayan. First po sa side ni Mac. Second po sa side namin. Shucks, tagal ko nang hindi nag-vlog. Di ko na alam kung ano sasabihin ko. Kanina guys, update siya. This is my third visit sa OB and 18 weeks na ako. So, ginawa na nila yung anatomy scan ko. 30 minutes or 40 minutes siya na ginawa. Sobrang tagal kasi napakalikot ng bata. Hindi talaga ako makapag-video doon guys kasi as in nakapost doon na unplug. Gano'n. Walang camera, walang phone. So, chinek lahat. Legs, kung kompleto ang paang mga extremities, internal organs, face. So, wala namang cleft lip sa, ang tawag nito, sa umbilical cord. Kompleto naman, 2 arteries and 1 vein. Tapos, dun sa genetic test kasi, hindi ko pina-include yung gender ni baby. Ngayon namin siya nakita, yung gender ni baby. Makikita, magigets nyo na lang kung anong gender niya. Due to fetal position and age ng fetus, hindi niya makita yung buong parts ng heart kasi dapat makita niya lahat yon. So, very naman siya mag-explain habang inaano ako, in-ultrasound, pinapakita na this is the spleen, this is the ganito, kidneys, ganyan. So, okay naman. Ang medyo worry ko lang is magkaroon ng cleft lip or cleft palate. Tapos, yung congenital, na kidney. Kasi sa family namin, horseshoe yung kidney ni papa ko, tsaka ni tita ko. So, parang okay naman. Wala naman siyang sinabi na anomaly. Tapos, wala ding cleft lip or cleft palate. Ayaw pa niyang ipakita yung mukha niya. Sinasarahan niya yung mukha niya, ginaganyan niya. Nagtatago siya sa tatay niya. Charot. Tapos, yung paa niya na isa, tinatago niya, dinadaganan niya. Ang napakalikot. Ang tagal tuloy namin sa scan. Tawa-tawa na lang kami ni Mac. Sabi ko, nako, delikado. Delikado yata kami sa pag-aalaga ng bata. But anyway guys, it was good. I was just a little bit worried kasi yung appetite ko wasn't that good. Hindi ako nagkaroon na ng nausea and vomiting nitong second trimester ko. But the thing though is my appetite and yung sleeping pattern ko talaga, it's all messed up, and then I lose like around 10 pounds. I was eating so hard na talaga this past 2 weeks. I was trying to gain my weight back pero wala eh. As in guys, alam niyo yung weight ko before pregnancy is mas mataas pa compared sa ngayon na ang baby is even heavier and may placenta na rin ako. So, I was really worried. Tapos, nung sinabi niyo yung amniotic fluid, hindi pa niya na-measure. Sabi kong ganun, do we have enough? Kasi nga, diba, kung kulang yung amniotic fluid, pwede ding magka-problema yung baby sa kidney. Yun yung mga major worries ko. I was kinda anxious last night nung nag-uusap kami ni Max. Sinabi ko sa kanya, what if? Ang dami ko na namang what if? What if ganito, ganyan. Tapos, wala lang, sabi lang ni Max, kung may cleft lip, may cleft palate, di, ipa-surgery. Ganun lang siya. Kasi ganun yung mga worries ko. Hindi ako dapat nag-worry. Tapos nung tinanong kung may mga kicks na daw ba na nararamdaman, meron na, sabi ko. Pero ang early daw na may mga nararamdaman ako na kicks na siya. Pero yun, nararamdaman ko. Sabi ko, pasaway ako. Diyos ko, kinakabahan ako. Anyway guys, after ng check-up namin, lumabas kami ni Mac. Hindi na talaga ako nakapag-vlog kanina. Tapos, yesterday, nagpunta kaming Italian restaurant. Kasi sabi ko, gusto kong mag-pasta. Tapos siya gusto niya mag-steak. Pagpunta namin dun sa Italian restaurant, yung steak, hindi niya bet. Parang isa lang kasi ata yung pagpipilian sa steak nila. Tapos hindi masarap yung pasta. Tapos, yung ang daming langaw. As in, ang daming langaw dun sa restaurant na yun. Tapos sabi niya, kaninang magla-lunch kami, saan tayo kakain? Sabi ko, at first gusto ko ng Mexican food kasi gusto ko mag-rice. Tapos sabi niya, gusto mo bang bumawi sa pasta cravings mo? Pumunta kaming Olive Garden. Diyos ko. Dami naming in-order. Nag-steak kami, nag-Alfredo, may salad, may soup, at may meatballs pa kami.
Tapos, hinuli ko kasing kinain yung salad. Yung vegetable salad. May buhok. Sabi ni Mac sa akin, after na kaming kumain. Kasi ang laki pa ng salad Ang laki ng bowl. Nung una kasi si Mac lang kumakain ng salad. Sabi ko, tikman ko nga rin yung salad. Tapos si Mac, nag-games sa tablet. Nagkwenta na lang talaga ako sa tablet ng restaurant. Tapos nung tiningnan namin yung bill namin, may bayad pala yung games. Nawang-tawa ako sa kanya. Sabi niya, ano ba yun? Trinay ko lang yung game, may bayad pala yun. Naka $3 siya sa game lang na inon lang niya na game. Anyway guys, after that we went to Marshalls and Target kasi gusto na ni Mac na bumili ng mga gamit. Pagbigyan natin. Ako kasi talaga, yung mga friends ko sinabi, ate, na, baby registry na, i-send mo na sa amin. With our situation right now, especially that we're thinking na mag-move. Ayoko ng madaming gamit. Kasi dito guys, pagbibigyan kanila ng gamit as in full, So sabi ko kay Mac, ang gusto ko yung kailangan muna natin, like for the first 6 months. Sabi ko, yun muna yung bibilhin namin, yung gamit for the first 6 months ni baby. Kasi mag-move kami, ang daming gamit. So pag nag-move kami, ayoko na madami kaming dadalhin. So ngayon, bumili lang kami ng konting damit. Ito yung binili muna namin is 0 to 3 months. Ang gender pala ng baby guys is girl siya. So lahat kami nag-expect ng boys. Ang family ko boys ang ina-expect. Ang family ni Mac is baby girl ang ina-expect. Tapos sabi ni Mac, feeling ko talaga babae. Tapos ako naman, feeling ko talaga lalaki. At first, I want a girl. Tapos si Mang, at first, gusto niya ng boy. Tapos parang nung tumagal, sabi ko, mas gusto ko ng boy. Kasi mga boys, they love their mom. Kasi yung, basta sa psychology din yan, they love their mom. So, ang gusto ko ng boy. Pero parang nisip ko na, pati yung mga pangalan, palalaki na sinesearch ko. Tapos kanina, tinginan kami ni mga babae. So, ang tatay po ay, sabi niya, mamili na daw kami ng gamit. So, sino ba naman ako para tamanggi? So, at first, he wants to go to Marshalls kasi ang Marshall may nakabalapit sa pinagpagupitan niya. Pagupit pa kasi siya. So, while I was waiting for him, pumunta na ako ng Marshalls tsaka siya sumunod. Ang bili niya sa akin, pink pink. Favorite kasi ng tatay niyang pink. Ayan. So, punta kami Marshalls. I'm just gonna show you what we got. Pati ng options dun. Tas ang mahal. Akala ko mas mura siya compared to Target, but it wasn't. Mas mura pa pala sa Target. Medyo sumama yung loob ko pagdating namin sa Target. So, ganyan ako. Tapos sabi naman, huwag mo na kasing isipin yung ginastos mo doon. Siya naman nagbayad. Kaya, ayan na. Nag-enjoy naman siyang pumili ng kulay pink. Ayan. So, ito siya. Ang brand is Beau at Belle. Pinkish siya. Sorry, yung pangit ng ilaw natin yun. Naka-iPhone lang kasi ako. Ayan. So, this is $9.99 yung tatlo. Mahal ng gamit ng bata. Tinatawanan ko si Mac. Mas mahal pa yung gamit niya kaysa sa underwear natin. Parang feeling ko, ito pinili ko to kanina kasi may raffles siya. Ito, one set lang siya. Winter baby kasi siya. So, ang mga binibili ko is long sleeves para if ever na hindi namin i-full blast yung heater namin pagkapanganak niya. At least hindi siya masyadong cold ba. Kasi kami dito guys, pag mainit yung temperature, hindi ako masyadong makahinga. Para akong nadadry na ilong. Sabi ko kay Ma, parang hindi naman tayo lalabas. Parang outfit na lang niya sa bahay. Kasi nga winter siya. Nalalabas ba sa sinapupunan. So hindi ko to napansin na hindi pala ganun kagandahan yung shorts niya. Napansin lang namin nung na kami. Nung nag-check out na kami, ayaw na namin ibalik. So, this is Jessica Simpson na brand naman, guys. Ito, may raffles siya. And then, yung pants niya ay ganyan. Pero okay lang din naman kasi para mas airy ba. Ang sabi ko kasi kay Mac, pagbibigyan ko yung pink na gusto niya. Ako kasi guys, hindi talaga ako pink. Pero ang sabi ko, para sana yung piliin naming kulay, yung mga muted lang na pink. Ayoko na yung pink na loud pink ba. Ito naman, pili to ni Mac. Mahal nito $12.99, guys! My God! $12.99. Ang liit! $12.99 na siya. This is from the brand Cynthia Rowley naman. So, at least may pants na siya. Hindi siya puro damit lang. Tapos, pwede niyang gamitin pag pumunta kami sa church. Cute. Tapos ito naman, pili ko to kasi nga hindi talaga ako ma-pink. So ito, cream siya na ganito. This is from the brand Rabbit and Bear by Emily and Oliver. So ganyan, starry-starry lang siya. Tapos yung pants niya is ganito. So talagang parang pang pang diaper. Tapos meron siyang para siyang jacket. Ito naman, para siyang may vest. Ang cute! May vest siya. Tapos ganito, parang sabi ko, parang aling maliit.
Tapos may pantalon na rin siya, may leggings na rin siya. This is from the brand naman na Catherine Malandrino Baby. Ayan. This one is $9.99. Oh, mas mura to kaysa dun sa pili ng daddy niya. Ito, pili din to ng tatay niya. So, mga ganitong shade lang ng pink yung gusto ko talaga, guys. Ayoko ng ganitong pink. So, yun lang ang compromise ko. This one is Princess Rose na naman na brand. And this is just $5.99 for 2 na. Mura. Parang yung mga mahal yung mga napili namin. Pagdating po ng tatay po niya sa Marshalls, ang una po niyang pinulot ay ito. Sabi ko, huy, $7.99 pala to. Mahal from the brand na Lucky Brand. Sabi ko, wag naman pink. Kasi tinitingnan ko parang hindi babagay sa ibang outfit niya. Parang ang gusto ko sana yung parang white or cream na color. Pagkagaya nito, pag ito susunod mo, hindi na siya bagay. Tapos yung shade pa ng pink niya. Kasi ito lang kasi yung pink to. Sige na, pagbigyan na lang. Tapos ito, kinuha niya rin. This is $9.99. So, 0 to 12 months naman ito. Ganito siya. Ganyan. So, maganda naman. Ito, pili ng daddy niya to. Parang sweater knit booties siya. Ito din, kinuha din niya. So, dalawa yung pinagpipilian niya kanina. Yung isa parang chiffon yung ganito niya. Pero sabi ko, parang mas gusto ko yung ganito. Yung parang lace lang siya. Kasi yung chiffon, parang natatastas siya. Madali siyang matastas. So, ito, ang dami pala nito. 6 pairs pala to. Sabi ko sa kanya, sige, bumili ka ng ganyan. Alam mo, mawawala din yan ng anak mo. Kasi ang bata, hindi naman nag-i-stay ang medyas. And then, ito din po. Sabi ko, siguraduhin mong may buhok yung anak mo. Kung ano-anong pinupulot mo. Kasi yung pamangkin ko, guys, ayaw niya magsuot ng mga ganito nung baby siya. So, ang sayang ng mga accessories niya. Kaya ayoko sana munang bumili ng mga accessories. Pero, yan mo na, pagbigyan mo na yung tatay. Nag-enjoy naman mag-shopping. Dami niyang bows and flowers. And then, we went to Target. So, sa Target, guys, bumili kami ng ibang damit. And then, yung swing. And then, ang gusto talaga ni Mac, bumili na ng stroller tsaka ng car seat. So, pakita ko muna yung mga damit. So, ito, may mga naka-clearance sale, yung mga summer na damit. Pero, ang tiningnan ko, binilang ko pa talaga. So, ilang buwan na siya by the time na magsa-summer. So, uwi kami ng Pilipinas. 1-year-old siya. Ayan. So, bumili ako. Ito, this one is just $360. So, ito, guys, yung mga hindi pink po ay ako po ang namili. Kasi sabi ko, naman, bigyan mo naman ng rest. So, actually, hindi niya to nakita ng mga pinulot ko. Kasi hindi niya pinapayagan yung mga hindi pink. So, yan. May pang summer siya. Pag umuwi siya ng Pinas. Kasi mainit doon. Tapos, bumili din kami ng swimsuit niya na $360 din. So, ito, may bra na siya. At saka may panty na siya na swimsuit niya. Pang 1-year-old din to. Ito naman, 6 to 9 months. Tinitingnan ko kasi, summer na kapag 6 months old siya. So, pwede na to. So, yan. 6 to 9 months naman. Laro-laro siya dyan sa labas. This one is also sale for $420. So, onesies lang siya. May ano lang siya dito. And then, this one is for 3 to 6 months din. Feeling ko hindi na to aabot ng 6 months. Ang bilis kasi lumaki ng bata eh. Pero at least kasi pa-spring na that time. So, pwede na niyang gamitin to sa loob ng bahay. $3. Ang cute kasi. At least to hindi pink na pink, diba? Para siyang may peach or orange color. Ito naman ay 0 to 3 months. Kasi sabi ko, kailangan namin ng mga ganito. Ito kasi yung sabi ng supervisor ko na, ang bilhin mo na mga onesies niya, yung may zipper daw from here. Tapos, itataas mo siya para pag nag-change ka ng diaper niya ng gabi, hindi mo na siya, hindi yung huhubaran mo pa siya. You know what I mean? So, dito lang yung itataas mo para ma-access mo yung legs niya. Nakalusot yung yellow ko. Hindi niya nakita. So, nung una ayaw niyang kunin namin. Sabi ko, cute naman. Ang dami mo na atang nabiling ganito, sabi niya. Hindi naman. Ito lang. So, kinuha niya. Pero parang, may kinuha pa ba akong iba? Ang alam ko parang ano to eh. Parang $10 or $12 ata tong set na to. Ay, may ganito na naman pala. Same siya nung nasa clearance. $3 lang siya. Ang cute. 3 to 6 months din. Pang spring niya. Ito yung mga naitakas ko kanina kasi ikot ng ikot yung tatay naghahanap ng stroller. Yan yung mga nakuha ko. Ay, ito pala. Kaya pala sabi ni Mac, may nakuha na ako kanina. Pero ito, this is 0 to 3 months din. Na onesies na siya. Tapos may zipper na siya sa baba. Tapos may ganito na rin siya. So, parang pantulog niya. Tapos, isoswaddle na lang namin. Para ano,
Tapos ganyan. And yan. So, shade of pink pa rin. Pasensya ka na, anak. Kasi yung tatay mo ma-pink. This is just $3. Pang 18 months. So, pwede na niya itong gamitin pag umuwi siya ng Pinas. Or pag galing naman kami ng Pinas, pa-summer na rin yun. So, clearance kasi. Kaya kinuha ko na. Tapos sabi niya gano'n. Sige na nga. Sabi niya. Tapos sabi niya gano'n. Kita pusod daw. Kita pusod daw. Eto din, kumuha din ako ng one piece na swimwear niya. Pang 12 months din. Gagamitin niya rin sa Pinas. This is for $50. It was $15. And then, this is pulot ni daddy niya. Gerber na newborn. Ito yung ganito yung style. Yan. Ganyan siya. So, pang 5 to 8 pounds. Ang nakalimutan namin, wala siyang masyadong shorts. Puro damit. Di ba may headband kaming binili kanina sa Marshall? Binili na naman siya sa Target. Ano to? Parang ipit. $6 to, guys. Ay, naku talaga. And then, yung mapapakita ko lang ngayon, guys, is yung swing. Ito yung binili namin na swing. Kasi, ito yung pinili namin. Kasi yung isa, yung parang swing talaga na pwede mo siyang gamitin na upuan din. Tatanggalin mo siya from swing, ganun. Kasi sabi ko sa kanya, hindi kasi space saver. Eh, syempre, kapag madami na kaming gamit dito na pambata, kailangan namin yung space saver. So, ito na lang yung binili namin. So, meron siyang Bluetooth enabled siya to stream music. Meron na rin siyang guys, yung music talaga, yung mismong device na from mga classical music siya from Bach, Beethoven, Mozart, and Chopin. Tapos, nagsuswing din siya na parang effective soothing motion to calm even the fussiest baby. Sabi. So, ganito siya. Ang problema lang kasi namin dito, muntik na namin to hindi kunin kasi nakita namin is 5 to 20 pounds lang. So, baka hindi pa siya 6 months. Andito pa siguro yung mga lolo't lola niya na taga ganun sa kanya, eh, nalakihan na niya ito. So, hindi ko alam, guys. Kasi yung isa, hindi namin bet. Dalawa kami ni Mac na ay, hindi siya space saver, yun ang ayaw ko. Tapos siya, parang hindi siya static. Hindi siya static. Alam niyo naman yun. Ganyan yung itsura niya, if ever. Yan. So, di-remote din siya. So, feeling ko yung tatay niya manonood ng TV. Tapos siya, gagano na lang siya. Ayan. Yung binili namin na stroller with car seat, pakita ko na lang next time na mag-vlog. So, yun lang, guys. Ang mahal mag-baby. But anyway, worth it naman. Masaya naman na Parang ngayon lang kami mas na-excite na nakita namin ulit. Ewan ko, every time na magpapascan ako, parang every time na mag-ultrasound, parang doon namin mas na-feel na, shucks. Giging magulang na kami. Mga nanggugulang lang kami dati, ngayon magulang ako. Shucks! Anxious talaga ako. Sinasabi ko kay Mac na anxious talaga ako. Pero ako kasi, guys, gusto ko kasi lahat. Alam niyo naman ako, I'm very organized. Kahit sa hospital. Kasi sinasabi ko, I'm anxious right now. Sabi ko na, I feel like I'm not gonna be a good mom. Ganyan, ganyan. Tapos sabi nila, lahat naman na anxious. Pero ikaw kasi, gusto mo kasi in place lahat. Alam kasi daw nila na organized, ganyan. So, yung mga supervisor ko, ginawa na ako ng listahan ng mga kailangan kong bilhin, ganyan. Tapos sinabi ko kay Mac na, na ginawan tayo ng listahan, nilagay na daw natin sa baby registry. Sabi, pinapakuha ni Mac, kaso naiwan ko sa mailbox ko sa hospital yung listahan. Anyway, guys, enjoyed today. I don't know if this is probably a boring video, pero ganyan talaga, update lang. So, I don't even know if I'm gonna upload this. But anyway, thank you so much if you guys are still here with me up until the end of this video. And yun, if ever man na-upload ko to, sana ma-enjoy nyo rin yung journey ko, yung journey namin sa pregnancy ngayon. Pag tinatanong ako sa hospital, it's a lot. Hindi ko ma-explain, basta it's a lot. It's a big responsibility. It's a lot of, hindi ako nag-worry sa side ng finances when it comes to yung pagpapa-hospital and all kasi okay naman yung insurance ni Mac. Parang, pero sa panganganak, feeling ko magiging okay naman kami kasi sa akin pa lang, nakasave na ako last year pa ng para sa panganganak. Sa kanya naman ngayon, shopping galore ang lolo nyo.
Sabi ganun. Send po sa akin yung mga link. Ayaw talaga niya baby shower. Siya talaga yung bibili ng lahat ng gamit. So, ay, hindi ko naman makontra. Ayaw magpa-baby shower. Kasi nga, wala. Ayaw talaga niya na nangihingi siya. Hindi naman ganun daw yung feeling dito na parang nangihingi ka. Kasi part of it is the culture nga talagang magbibigay sila. Lalo na if it's the first baby. Pero, si Mac kasi, very siya. I don't know. He wants to provide. So, provide mo lahat. Pala ka. Gastusin mo lahat ng pera mo. Yan. So, okay naman. Hopefully, everything's gonna be alright. Hopefully, maging safe ang delivery. I hope that you guys pray with us as we continue with this journey. Anxious talaga ako. Ayokong umiyak. Pag umiiyak ako, pinipitik ako ng anak ko. But anyway, guys, thank you so much, guys, for watching. I hope you enjoyed this video. And I will see you guys on the next one. Strawberry sheets on your bed, 6 months of dreams.